Drop it. What's up mga kabeshis? Welcome back sa aking YouTube channel. Once again, I am Marian Camacho and for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa ng song cover video or video cover song. Ayan guys, so kung hindi nyo pa napapanood yung vlog ko about on how to make a cover song, naglagay ako ng link below. Ayan, kindly watch that video kasi malaking tulong siya sa inyo para malaman nyo kung paano nga ba gamitin ng bandlab kasi gagamit ulit tayo ng bandlab dito sa vlog natin ngayon. So guys, kung handa na talaga kayong makinig at matuto, just keep on watching! Together happily, and after all the wrong I've done, you feel that I'm still the one to give you loving to. So bring it home to you. You say you believe that we'd find a love together happily, and after all the wrong I've done, you feel that I'm still the one to give you loving to. So bring it home to you. You told me that you love me if I'd ever change. Welcome me into your arms again. Come on in out of the rain. Hey, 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 there's a place in your heart to love me again. Happiness and joy you bring when you call my name. Come on in out of the rain. You told me that you love me if I'd ever change. Welcome me into your arms again. Come on in out of the rain. Hey, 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 there's a place in your heart to love me again. Happiness and joy you bring when you call my name. Come on in out of the rain. Ayan, syempre i-open natin yung powerdirector then edit project. Then ilalagay natin ang ating picture sa ating first layer. Ayan. Any picture naman pwede. Ako kasi black screen talaga nilalagay ko. Then after nyo maglagay ng picture, i-next natin ang ating -1 na gagamitin para mamaya. Ayan. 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 Then kung gaano kahaba yung -1 nyo na ilalagay dito, ipantay nyo yung picture na nilagay nyo sa ating first layer. Yan, pantay lang natin siya. Then pag napantay nyo na guys, i-next naman natin yung boses ko kanina, yung walang music. First stanza and yung second stanza.
I mean yung chorus. Ayan. Dapat magkatabi sila, guys. Ayan. Yan. Oops. Ayan. So, pagtatabihin natin silang dalawa. Yan. Then, pakinggan natin. Ayan, papakinggan lang natin siya, guys. Para may tapat na natin siya. Wait lang. Adjust natin yung adjust natin yung chorus. Ayan. So, i-adjust din natin ito kasi masyado siyang adjust pa. Adjust pa siya. Sobrahan. Balik konti. Oops. Balik konti. Ayan. Handa natin. Ayan. Sakto na siya. Sakto. So, tapusin natin yung hanggang sa sa first stanza para ma-assure natin na sakto talaga siya. So, baka mamaya may mga delayed pa. Ayan. So far, sakto naman siya sa pandilig ko. Okay. Ayan. Yan. Bali yung sobra, ikakat na lang natin siya. Ayan. Yung mga unnecessary, ikat na lang natin siya. Ayan. Cut na lang yan. Kakat ko. Wait lang. Ayan. Split. Ayan. Then delete. Ayan. Then, ilalapit naman natin yung chorus natin. Kasi konti lang naman yung gap ng first stanza sa chorus. So, ayan. Ilapit lang natin siya. Tanggalin din natin yung yung unnecessary. Delete natin siya. Ayan. Then, adjust ulit natin siya. Ayan. Okay, pakinggan natin. Ayan, lakihan pa natin para mas para mas accurate. Ayan, adjust. Then pakinggan natin. Ayan, halos lahat ng guys, halos lahat ng conversation ko dito sa YouTube. Ganito talaga yung ginagawa ko. Kasi mahirap talaga mag-live. Diba? Aminado rin naman siguro kayo dyan. Napakahirap mag-live. Maraming pagkakamali. Kaya ganito yung ginagawa ko para at least halimbawa nag-practice ako ng once or nag-record ako ng once. At least kapag may flats or sharps, mapapalitan ko kagad siya, di ba? Unlike kapag nag-live ka, wala. Hindi na siya maa-adjust pa. Unlike kapag ganito, magagawan pa ng paraan. Ayan, pantay naman siya, di ba? Ayan. Tapusin lang natin to. Then, pakinggan natin siya simula sa umpisa para malaman talaga natin kung may delayed ba tayo or masyadong advance.
Yun, sakto lang naman siya, 'di ba? Ayan, sakto lang. So, ulitin natin simula sa umpisa. Ayan, para malaman natin kung pantay ba talaga lahat. Yan guys. Pangungunahan ko na kayo talaga matrabaho lang talaga siya. Pero, at least, di ba, kaya nyo i-perfect yung performance nyo every time na mag-ano kayo. Mag-cover ng song, di ba? Accurate naman siya, di ba? Yung sakto na sakto. Yun guys, kailangan nyo lang talaga ng matalas na pandinig dito para maririnig nyo kagad yung pagkakamali. Kasi kapag once na sinave nyo to ng may delayed, mahahalata yun sa video nyo mamaya. Yung buka kasi ng bibig, diba? So, syempre, kapag pantay naman na siya lahat, satisfied na kayo, isi-save natin siya sa ating gallery. So, ipoproduce lang natin siya, guys. Kasi gagamitin din natin siya later on. Ayan, produce. You said you believe that we'd find love together happily. And after all the wrong I've done, you feel that I'm still the one to give your love into. So bring it home to you. You told me that you love me if I'd ever change. Welcome me into your arms again. Come on in out of the rain. Hey, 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 there's a place in your heart to love me again. Happiness and joy you bring when you call my name. Come on in out of the rain. Ayan, so ngayon, i-combine naman natin yung ating audio and video. Ayan. So yung audio kanina, yung sinave natin yung pinagsama natin na -1 and yung acapella. Then yung video, ayan, yung kanina rin na nirecord ko. So, ayun, edit project lang ulit. Then, ilagay natin yung video natin na gagamitin para doon sa sa kanta. Ayan. Ayan, then next natin yung kaninang music na sinave natin. Ayan. Ayan. Then ipagpapantay naman natin sila. So ako kasi kapag kapag nag-edit ako, hinahayaan ko muna na magsabay yung boses ko dun sa video and yun dun sa audio para hindi ako mahirapan magpantay. Ayan. Yan, katulad yun, di ba? Parang andali niya lang ipantay. Ayan. Yan. Yan. Sobrahan tayo. Bawasan natin ang konti.
Testing, testing ulit. Ayan, di ba? Sakto na siya. Yan. Ayan, kapag nafe-feel nyo or naririnig nyo na nasakto na talaga yung sakto na yung boses dun sa bibig, sa video, ganyan. Pwede nyo nang i-mute yung video ninyo para yung maririnig na lang namin or ng inyong mga listeners, viewers, audience is yun dun sa audio. Ayan. Kumbaga lilinlangin na natin sila. Ayan. Hit na natin yan na. Ayan. Lilinlangin na natin sila. Kunwari malinis tayo kumanta. Ganun. Ayan. Diba? Feel na feel. Diba guys, sandali niya lang. Talagang need nyo lang talaga magtiyaga para magawa ng perfect yan. Nice. Galing. And this is the result. You told me that you love me, but ever change. Welcome me into your arms again. Come on in out of the rain. Hey, hey, hey. There's a place in your heart to love me again. Happiness and joy you bring when you call my name. Come on in out of the rain. Ayun nga guys, tapos ko na pong ituro sa inyo kung paano nga ba gumawa ng song cover video. Ayan. Sana guys nagustuhan nyo at nakatulong ng malaki sa inyo. If yes, of course, don't forget to hit the like button at pakishare na rin sa iba pa nating mga kabeshis para naman matuto rin sila kung paano gumawa ng song cover video. Ayan. And don't forget to subscribe to my YouTube channel at samahan nyo na rin ng notification bell para naman always kayong notify every time na may i-upload akong video. So kita kits mga kabeshis! Bye!